Yan, magandang hapon guys. At kakarating ko nga lang dito. Pinapadi-padi. Yan, dami ko sa kanilang pasalubong. Oh. Magbabananakit tayo ngayon. So yan guys. Dito ko na dan. Welcome back. At nandito nga tayo guys kina Padi-Padi. Kumustahin natin sila. At magluluto tayo ng meriendahan. So nauna dito guys, Uragon hane. Padi! Oh, abrasa. Oh, paano pag may dadating, mabilis. Very good. May pasalubong ako sa inyo diyan. Pasalubong yan, batag. Batag. Mabananak tayo. Gusto mo bananak yo? Yo. Oh na. Katay, please na katay. Yan guys, nandito na ako. Kiss mo raw, kiss. Ay, talagang okay. Sige, labas mo na. Dapat din. Oo, sino? Ana. Yan guys, magluluto kami ni Padi-Padi. Yan, ano yan? Celery. Celery. Magluluto kami ng pansit. Yan, magluluto po kami ngayon ng merindahan na very healthy. Banana Q guys. Ito, tawag dito, pansit with gagamitin tayo ng chorizo at ng liver ng manok at ng pansit. Yan, ito yung ating mantika. Gulay. Sabi gulay. Talong. Celery. Sabi celery. Ayan, Nanay Yuri, binigay na sa'yo. Yan si Nanay Yoli. Mag-ano kami ng sabi, saging. Banana Q. Yan sabi mo, salamat po Ma'am Leopolda. Salamat sa boy. Salamat po. Sa buwan eh, sana yun. Sa baba. Hindi, sabi mo, gulay. Sabi na gulay ka boy. Tanong na eh, sabaw. Tanong na yun. So, sikasuhin ko na po yung kawali. Yan guys, si Padi-Padi ang maghugas ng sibuyas ng kawali. Yan o, very good na si Padi-Padi ha. Sige. Okay na, sige na, sabunin mo na. O, itapan mo muna yung tubig. Ganyan yan. Okay na yan, pwede na yan, pwede mo lang itapan, ano dyan. Alisin mo muna yung tubig ha. Yan, tapos lagyan mo ng sabon. Hop, tama na. Ganyan mo na, ganyanin mo na. Hindi, yan, pag bubbles. Sige. Sige, palibot. Hanggang dyan sa baba, taas. Yan. Ayan, okay na. Naluto kami kuyang banana Q. Magbabanana Q kami. Tama na yung sabon, tama na. Tama na. Padi, tama na Padi. Hindi na maalis yung yung bubbles. Wala magbumba. Magano ko na. Sahod. Ang laki ng pinagbago ni Padi-Padi ha.
Ang sipag na ngayon na. Nandito na si Nanay Yulia, sipag mo na ha. Sipag mo tayo na ako kung saan yan mag-gate. Yan si, ano, padi-padi. Oo, nagsiwawalis yan dyan, nag-ano dito. So no, Nanay Yuli, hindi yan ano, nung kami-kami pa lang dito, bihira yan mag-volunteer na ganon. Hindi ko yan nautusan mag-give. Ngayon, very good ka na. Congrats. Very good talaga. Pwede. Painit ko na yung ano. Painitin ko na yung ulo ni Padi-Padi. Ay, very good. Binuksan niya na yung ano. Mas malakas dito. Balyo mo na, balyo. Yan, Ma'am Lipolda po, oh. Si Padi-Padi na magluluto. Alisin mo yung ano mo, sombrero. Nasa loob ka ng bahay, hindi man mag-sombrero. Nana. Nana. Teka lang na. Tabang harong. Tabang harong. Teka lang. Nayuli, paano nga po? Nayuli. Interesado si Jimmy sa dalian na tatabang harong. So ito guys, yung lulutuin namin ngayon ni Padi-Padi, ang banana Q. Tuturuan namin kayo kung paano magluto ng Manok. manok. Banana Q. Buling. Patag. Patag ba lang patag? Batag. Palong. Lalagyan natin ng asukal to. Asukal. Sarang mga kabawan. Siram sana. Ini. Asukal. Iskwal. Ang pritos kita mamaya. Hindi pa mainit yung ano, mantika. Painitin natin yung mantika. Ini. Oh, dito. Natutong agad yung luluto natin. Lakas kasi ng apoy. Ano ba rin? Yung anak ba rin? Dandahan, tipsy ka nga. Mainit. Oh. Mainit. Natawa ka sa gawa natin, no? Tutong. Ano ba rin? Ano ba rin? Inong ba rin? Tutong agad. Ano ba rin? Nag-itin ba rin? Nom-nom doon na tabo. Manok na ba rin marpa? So, sa banana Q, guys. Pag nag-banana Q, pipritosin. Opo. Pipritohin mo muna yung saging. Tapos pag luto na yung saging, maglalagay ka na ng asukal. So, dapat dandahan lang yung apoy kasi Kuyan. ano yung saging natin, Maran. agad. Sige, mainit yan na, mantika yan. Yun na, luto na. Ikaw, Junel, gusto mo rin magluto? So yan guys, sabi lang na Nanay Yuli, pag nagluluto siya, laging tumutulong si Padi-Padi. So sinabi ko kay Nanay Yuli, na every time na nagluluto po ako dito sa kanila noon, mahilig siya talagang tumulong, pinapakialaman niya yung aking pagluluto kasi may hilig siya sa pagluluto. So tama nga po yung mga sponsors natin. Sabi ng ating sponsor, may future si Padi-Padi sa pagluluto. So kailangan lang talaga siya ma-expose at gabayan kasi yan, nakakatakot kasi delikado din kung maano siya mapaso. So diyan mo makita yung mga interest ng bawat bata. So hindi man sa pagbigkas, hindi pa. Pag sa pagbigkas o sa pagsasalita hindi siya gaano. Pero sa mga ganito sa pagluto, mainit. Dito may patong mainit nga. Ganda na. O, patiktikan mo muna ang mantika.
Anong pakiramdam na Yuli pag ganyan yung mga anak mo? Ang sarap ang pakiramdam. Ha? Ang sarap. Masarap sa pakiramdam? Pinag-aagaw hanggang halikan? Kasi ang lalambing. Ang lalambing nila, no? Hmm. Ayan guys, nakaka-touch naman. Pagmasdan sila. Natatats ako habang pinapagmasdan sila na ganyan. Kalagayan nila. Napaka-sweet nila sa kanilang magulang. Buti pa, magnegosyo ko na lang padi-pading banana Q. Yun o. Daming bibili niyan sa'yo. Bata. Totoo. Oo, luluto tayong banana Q sa sintro. Tapos, Manok. titinda tayo. Manok pa, ano? Manok. Pali. Manok pa. Tapos, ano, tamban. Matamban. Tamban pa, no? Yung manok. Tamban. Manok. Magagayon! Nam-nam. Daman na rayo rin. Manok, tamban, tilapia, Nam-nam sana. siram sana. Yan sana nam-nam. Very good. Ha? Masarap baga. Ubusin mo na yan. Masarap yan. Ang tawag dyan ay sabah. Kapaw. Sabah. Tama na, puno na Noy. Puno na. Wala nang space. Wala nang space. Uri, may naman. Mamaya na. Huwag mong galawin. So yun guys, tinunaw ko na yung yung tawag dito asukal at nilagay ko na yung luto ng saging. Dinuto ko na yung saging bago ko nilagay yung asukal. So yan ako guys, mga banana Q. So ito na guys, yung aming banana Q. Manok. Wow, sarap. Sarap. Yung si Padi. Ano ni Padi? Orig. Ano? Orig. Janggo, luto na Janggo. Sarap. Sarap. Malana ang kamot mo. Pilit pa katay. Muno. Ikaw akong ano, tinidor si Katay. Ano? Painit. Hindi siya pa din magkata. Sino lang ang tira?
Yan na Yuli, anong masasabi mo ngayon na napalapit na naman sa iyo, parang napalapit na yung loob ng mga anak mo naman sa iyo. Ano, yung naawa nga ako sa kanila na pag umuwi ako doon parang ang hirap tanggapin na umuwi ako doon, hindi nakakalungkot pala, Malulungkot ka. nakakalungkot na iwanan. So, tawag dito. Napansin ko kasi, yung mga bata, parang ang sweet na sa'yo, close na sa'yo. So, natutuwa ako kasi, sila, parang kinikilala ka na nilang, yung Nanay Yuli na talaga. So, kumusta sa pakiramdam? Ang sarap. Ang sarap kasi malalambing sila. Lambing. So, si Padi-Padi, yumayakap na sa'yo, si Junel, Mahalik. mahalik na. So, doon mo makikita talaga na Yuli na, kumbaga, welcome ka na dito sa kanila. Opo. So, yun lang, parang nakakalungkot kung halimbawa, uwi ka doon sa Calabanga. Anong plano mo sa pag-uwi mo sa Calabanga? Anong style mo na yan? Paano ka makakabalik dito? Pag umuwi ako doon, kukunin ko muna yung anak ko. Pag lingguhan lang. Pag punta naman ako dito. Palit-palitan. Palit-palitan lang. Pwedeng kalahati doon sa Calabanga, kalahati dito Opo. sa Pinapadi-Padi. So, okay naman yun doon sa pangalawa mong asawa? Opo, okay. Ayun nga nagsasabi sa akin. Okay naman. Hanggat wala pa yung papa nila. Okay lang. So, yan. Kasi yung papa nila maiskaso yung sa anak. At least Malinis pag wala sa ka, pag nandito na yung papa nila, so yung papa naman nila ang Opo. papalit. So, yan. So, yan guys, si Nanay Yuli at napansin nga namin talagang napakarami ng pinagbago ng mga bata na Nanay Yuli. So, salamat po kasi yun, nahanap namin ikaw at ngayon nandito ka na sa mga bata. So, sana tuloy-tuloy na yung pagbabago ng mga bata. Opo. Nandito nga lang sila sa loob. Pag nandyan ako, dyan lang yan. Hindi na lumalabas, hindi na, kung Hindi dati kung saan-saan niya nandyan sa kapitbahay, saan nakatambay. So, yan, at least ngayon, maganda na yung resulta sa mga bata ng iyong pagbabalik. So yan, Nanay Yuli, salamat po. So yan guys, salamat po sa inyong panonood. Uwi na naman kami, kabalik na lang kami. So, nagluto kami ngayon ng kanilang merienda. Kasama ko si Oragon Honey at si Mrs. Oragon. So, yan guys, salamat sa inyong panonood. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please subscribe and like our videos mga kabi.